Yo, what's up guys? Usapang play to earn game na naman tayo. Dito po, titignan naman natin tong Monster Grand Prix. So matagal na po itong lumapit sa atin para magpa-review itong Monster Grand Prix. Pero ngayon lang po natin ma-review. Kasi nung mga nakarang araw ay nagkaroon po ito ng massive update. Titignan na natin yung mga updates na yan. At syempre, titignan din natin yung pagpasok naman natin dito at magkano naman yung earning potential nitong game na to. At sa dulo din ng video, maglalabas din naman tayo ng risk meter guys para naman makatulong sa mga gustong pumasok at tumitingin itong game na to. Kung gaano ba siya ka-risky, tingin lang naman natin based naman dito sa mga review, based lang naman dito sa nakikita natin sa review na to at sa sariling opinion lang po. Pero bago tayo mag-umpisa, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa ating channel at i-click ang notification bell para lagi na maging updated sa mga usapang play to earn. Monster Grand Prix. Yan nga yung titignan natin ngayon guys. At yun nga, nagkaroon sila ng massive update. Kaya po hindi tayo nakapag-record agad. At yan nga ay ang pag-migrate naman nila galing dito sa MGPX. Yung unang token nila o unang contract nila, papunta naman dito sa bago nilang contract. Kasi nagkaroon daw po ng problema, parang na-hack something or kung ano man yan. Pero wala naman daw pong naging nakawan or nawala yung token ng iba. Wala naman daw ganung nangyari. So wala naman daw naging problema about dyan sa migration na yan. Hindi po natin na-experience ourselves pero yan po yung sabi nila. Di ko po alam doon sa mga holder. Kasi ako po hindi ako holder nitong MGPX sa ngayon kasi po NFT po yung provide nila. At titignan na natin dito guys sa Pukoy naman yan po. Titignan natin tong token nila. Ito po yung version 3 na yung bagong token nila. Pero yan po nagkaroon ng pagbagsak nitong token na to in the span of October 29 hanggang 31. So parang 2 to 3 days guys bumagsak itong token ng napakababa. Pero ang kaibahan lang dito ay nag-recover din siya ng mabilis Di ko alam kung nag-buyback sila or anong ginawa nila para ma-recover. Pero ngayon po, recovering po yung token nila at umabot nga daw to ng 100 plus nung unang contract nila. At sa ngayon nga po, ayan nasa 63 na. Pero sa ngayon po, papakita lang natin yung gameplay. Paano pa pumasok dito na bang earning potential yan po. So play game lang tayo. Ang una niyo pong titignan, kailangan niyo po ng dalawang bagay. Balik po tayo dito sa tab ng tutorial. Ang kailangan niyo po ay i-bridge muna kung nakabili na kayo ng token. Andyan naman buy MGPX V3. So bibili nyo sa PancakeSwap or sa PuCoin at nasa Binance Smart Chain nga tayo. Kailangan nyo pong i-deposit dito sa game. Wala po kasi itong gas guys itong pinaka-gameplay niya. So may sarili silang database or sidechain naman kung tinatawag sa ibang mga game. Pero ito po database po yung gamit nila. Pero ito po ay database po yung gamit nila kasi nga nag-expand daw sila ng database nitong game kasi marami na rin pumapasok. At ito nga kailangan mo i-deposit yan, token bridge. Andito po lahat. Pagpasok mo yan, pagka-clinic nyo po ito, token bridge, ay dito ka magdi-deposit, makikita yung balance mo at dito ka rin naman magwi-withdraw. So dalawa lang yung gas fee mo, pagpasok mo ng token dito sa game at paglabas lang ng earnings mo. So pag may napasok na po kayo guys, dito naman tayo sa shop. Ayan, pwede na tayong bumili nitong mga egg at itong tamer naman. Yung tamer parang yung pinaka-character natin at sa ibang game, itong egg naman, yung monster na magde-race, parang yun yung pinaka-weapon naman natin. Ang presyo nga niyan sa ngayon guys, dahil nga may oracle sila, ay so oracle yung nag-a-adjust ng presyo depende dito sa price ng token nila, nasa 1.35. So sabihin na natin guys ay 1.4 na lang para mayroon tayong allowance din, di ba? So sa 1.4 guys ay dalawa ang kailangan nating 1.4, 2.8 po yung kailangan natin. Ito namang token nila. So 2.8 guys at magkano naman yan? Nasa 175. Sarado na natin. $175 po. So sa peso po niyan ay nasa around naman 8,750. Sarado na natin. Nasa around 9,000 po ang kailangan natin para magkaroon tayo nitong tamer at nitong monster. So ako po guys, mayroon ako kasi nga sila mismo ang nag-send sa atin at hindi nga natin. Ito yung tamer guys, so ganito itsura. At ito naman yung monster natin. So may mga iba-ibang information din yan, may elements din yan. Yung elements na yan, pag swak naman dito sa isang monster, doon sa tamer niya, magkakaroon ng plus. So yung red na yan, plus po yan, andyan po nakalagay at pwede nyo nang basahin. So increase winning, ang green naman increase winning din, pero itong dalawa na to, pagka ganyan yung magiging parang pinaka combination mo ay mababawasan pa yung winning mo. At meron din yung skill. So random po natin makukuha to. So depende sa swerte mo din. Ganun din yung magiging earning potential mo dito. Depende sa makukuha mong tamer. So sa atin guys, dito na tayo sa inventory. Yan, meron na kasi tayo. At meron tayong spaceman na water. At meron naman tayo nitong angel naman na ano ba to? Monolith. Yan, parang bato.
or earth naman, di ba? So meron siyang stamina, may rarity. Yung rarity, mythical yung isa natin, yung isa naman rare, hindi ganun kataas din yan. So tignan nga natin dito guys, balik tayo sa shop. Ayan po, meron tayong water at meron tayong itong bato. So okay siya, ano siya, increase winning ang mangyayari sa atin. Ang pinakamaganda naman yung kaparehas talaga ng element, yan po 1.2. Pero okay na rin sa atin, bato, itong monolith at saka ito namang water or aqua naman dito ang tawag. So meron tayong 1.1 na price reward increase. Yan po, at sa skill natin, meron tayong isang skill yata. May tignan natin yung skill. Yan, may skill tayong isa guys, ito namang extra turn. So have a chance to recover stamina to participate in the race. So imbis na dalawang beses kasi pwede mag-race dito guys at maubos yung stamina mo sa isang araw. So pwede tayong magkaroon ng chance ng pangatlong race pa. At yan nga yung pinaka-skill nitong monster natin. Pero rare lang siya, hindi ganun kataas. Pangalawa yata or pangatlo itong rare na to. So pag meron na kayo nyan guys, tame your monster, try naman natin. At dito naman tayo sa Grand Prix Racing. At mamaya titignan naman natin to ano ba tong tatlo na to. Ayan po. Pwede tayong mag-race, pwede tayong mag-element matching. Ayan naman, yun yung mga pinaka-guide nila. At tayo nga, meron tayong parang match tong dalawa. Pero maganda what? Aqua, diba? Pero ito okay na rin, race natin. At tignan naman natin yung earning dito guys. At yung earning nga, depende kung first ka, papuntang 8 place. So depende sa magiging result ng race mo yon, mas mabilis yung monster mo, mas manalo ka. At dito nga guys, sabi naman nila, ay hindi ko sure kung tao yung kalaban mo dito. Pero sa tingin ko, kasi wala namang pinaka-waiting time. Ibig sabihin, ay mga ano lang to, mga bot lang to. So ito guys, ito na po yung My DeFi pet. Hindi, kamukha guys. Paras na siguro ng pinagkukunan to guys. Ito si Adonis to ng My DeFi pet. Tsaka itong isa, anong pangalan nung dragon sa My DeFi pet. So yan, ganyan din yung itsura niya. So parehas siguro sila ng pinagkukunan ng asset naman dito. Kasi yung mga unang asset ng My DeFi pet, parang binili nila yun. So play tayo guys ha. Ayan, tignan naman natin. Number 1 tayo. At may arrow naman kung ano tayo. Ito tayo ay angel tayo. Sana ay manalo. Mukhang mabagal yung ano natin guys ha. So, parang video karera pala to. Pero hindi siya sugal sa ngayon ha. Iba yung video karera na sugal. Ito po ay hindi naman yan. 4th place tayo at maabutan pa tayo nitong dragon. Nauna na nga tayo. Naabutan ba tayo ng skeleton? 4th place tayo guys. At ang panalo naman natin dyan, dahil 4th place tayo, nasa around ito 0.2256 MGPX V3. Not bad. Times 2 siya ng base reward at may mga multiplier naman tayo. Tignan mo. Meron pang guys, meron pang stamina. So pwede pa tayong lumaban siguro ng isang beses. Try natin kung pwede pa yan. Pwede pa. So 2 times nga tayong pwedeng lumaban bago siya mag-replenish ulit or bago maubos at kailangan ulit mag-replenish nitong stamina. So play lang po natin ulit at mukhang mabagal tayo sa ngayon guys. Yan, exhausted na yung isa. Napagod na yung isa. So yan. Siguro pang-4 pa rin tayo pero ang bilis naman itong bulaklak. So mas mabilis talaga tong para mga matataas to guys mga legendary yata, Genesis. 5th place naman tayo. Ayan. At ito naman yung reward natin guys. 0.1934. So walang fixed na reward dito. Yun yung kaibahan dito. So kung papansin nyo guys, meron tayong evolution dito. Ayan naman po. Every time na manalo tayo, depende dun sa panalo natin na place or nung place tayo sa racing, ay yan naman. Tataas naman yan. Pag napuno po yan, ay parang mag-i-evolve na po yan or magkakaroon na ng evolution. Parang level lang yan guys Parang binago lang nila yung term pero level lang din yan. At ito nga, nag-apply yung skill natin guys. Yung stamina. Ayan, yung stamina natin ay bumalik siya. So ganyan lang po ang race dito. 2 times tayo magre-race ito. Nagkaroon lang ng stamina dahil sa skill na to. May chance lang pwedeng bumalik yung stamina niya. At kung magkakaroon nga tayo ng competition, mabilisan lang po. Ang naging earning naman natin guys, dito naman sa token nila, 0.419. Para sa akin guys, ang laki nito guys ha. Tignan naman natin yung price niyan. So kung ang puhunan mo nasa around 9,000 pesos, ito naman po, $26 po. Ay, round off na natin times 50 po natin. Nasa around 1.3. Yan. So, pwede ka daw mag-ROI dito ng 3 days to 15 days. So, parang ano din guys, no? Parang yung mga palo games din natin. Iniba lang, ginawa lang racing. Pero ang earning, tignan nyo naman guys, kung gaano kalaki. 1.3 a day para sa 9,000. So, hindi divide naman natin yan. Nasa around 7 days po. 1 week ay balik puhunan na tayo kung binili ko to. Ako kasi hindi ko binili. Pero ganun pa man, ay tama nga yung sinabi nila. 3 to 15 days. Parang worst case na nga yung 15
15 days na yan. Pero pag nakakuha ka ng magandang monster or tamer, ay pwede kang mag-ROI in 3 days. Napakabilis para sa akin guys ha. So dahil mabilis yung ROI dito, ayun naman yung risk natin. Mas mataas ang risk sa mga ganito guys. So pagka hindi kayo ready na mawalan, ay wag na kayong pumasok dito. Totally wag na kayong pumasok. Pero sa mga risk taker natin na mahilig magtalpak sa mga ganitong mabilisang ROI, ay para sa inyo to. Kasi mabilisan yung ROI niya. At kung titignan nyo po, ay napakataas. Hindi naman napakataas. Average lang. 600 plus po yung liquidity nila. Mas mataas siya dun sa mga ibang mga palo games na lumalabas ngayon. At di ko nga alam, siguro nag-buyback sila no? Kasi ang bilis makarecover oh. O siguro sa hype din ng mga YouTuber na kagaya natin na nilalapitan nila. Pero sinasabi ko po sa inyo, mas risky po ito pag ganito kabilis yung ROI. At kahit nga yung mga ganda nating game sa Wax ay kahit sobrang laki ng mga earning, hindi ganun ka bilis mag-ROI pero stable, di ba? Ito naman ay mabilis siya mag-ROI at mabilis lang ding laruin. Hindi ka na mag-iisip, pre-raise ka lang. Ayan nga po, evolving, pwede na palang i-evolve to. The cost of evolve is napakamahal naman pala ng evolve nito guys. Wag muna nating evolve. Sa next sigurong update natin yan, pag-aralan muna natin yan. Kasi ito po ay review video lang, ay first look lang po ito ng game. So yun yung pinaka-gameplay niya, wala pong hiwaga guys. At meron pala tayong referral link ko. Baka naman yan sa mga gustong tumalpak na mga risk taker. Ang term natin dyan guys risk taker. Kung hindi nyo po kayang mag-take ng risk, ay wag na kayong pumasok dito, may ipit kayo. At sa mga hindi naman or kayang kumuha ng risk or kayang pumasok sa isang risky, ay pwede siguro sa inyo po yun. Bahala po kayo, investment nyo po yan. Kayo po managot yan. Pero yan, meron tayong referral link, lagay na rin natin sa baba. Hindi naman natin sinasabi pumasok kayo kung meron lang papasok na talagang pinag-isipan niya. So titignan naman natin guys kung pwede ba natin tong i-withdraw. So try natin dito sa token bridge Yan, hindi ko lang sure kung bakit mas maliit. Siguro may ano to. Ayan, yung winning naman natin. Pero ito lang yung balance natin. So sa tingin ko meron tong parang tax guys So yan lang yung balance natin. Try naman natin. Wala namang hold nakalagay, di ba? So try natin i-withdraw. Withdraw natin. At yan nga, mayroon nga siyang tax din pag withdraw to pay the servers and your gas fee. So parang gas fee lang din pala. So yan po ay tignan naman natin. Minimum ay 1. So hindi pa tayo pwede pala guys. Yun pala. Yun yung pinaka-hold nila dito. Hindi ka pwedeng pagka-raise mo ay mag-withdraw ka kaagad kasi kailangan mo ng at least 1 sa balance mo bago mo ma-withdraw yung token nila. At mapapalit naman sa real cash, di ba? So yan yung earnings nitong Monster Grand Prix. Ang itong account po natin na to, ROI natin nasa around 1 week lang. At punta muna natin yung review natin guys. Doon agad tayo sa sustainability. So ano naman daw ang pwede nilang para ma-sustain tong game? Sa nakikita ko sa ngayon, medyo stable pa sa ngayon pero marami talagang may ipit din madang huli dito guys. Kasi hindi ko siya nakita ng magandang sustainability kasi walang burning dito. Ngayon, ano naman sagot nila dyan? Yan, to be fair sa kanila, mayroon daw sagot sila sa sustainability. Ito naman daw ang Darby's Cup. Itong Darby's Cup, parang may betting na po dito. So may mga papasok na pera dito. May lalabas pero may papasok as income kasi betting siya Ganun naman yung betting platform. Hindi yan basta-basta malulugi. At maraming ang nagsusugal dito guys. Yan daw yung Darby's Cup. Pero meron din naman silang hindi sugal. Ito nga normal race lang, diba? So isa pa daw dyan itong marketplace. At yung marketplace na yan, dyan tayo magbebenta. Siyempre may tax yung marketplace. So para naman magamit daw yung marketplace na yan guys, hanggang November 7 lang daw po pwede mag-mint nitong mga nitong mga NFTs nila. Ngayon, wala pa silang information na binibigay. Wala din doon sa white paper At di pa natin sure kung paano yung mga bagong NFT in the future kasi November 7, hindi ka na daw pwedeng mag-mint nitong mga NFTs nila. At dyan mo na lang mabibili sa marketplace. So galing na po yan sa mga players, iikot sa mga players din. So dahil may yung mga umiikot dyan, merong mga tax at merong pang-sustain itong game. So yan daw yung dalawang pang-sustain nila guys. At punta naman natin itong roadmap. Wala naman akong masyadong nakikita dito. Yan nga. At November tayo, di ba? Nasa ito naman, CertiK auditing process pa sila sa ngayon. Marketplace, yan yung sinabi ko rin. Ayan nga. At itong Android OS guys, meron silang mobile guide dito pero wala pa akong nakikitang link. At dito naman sa roadmap nila, hindi pa naka-check so wala pa siguro to. Tapos December naman, yan. Game available on iOS, land sale. May land sale pa pala. Ano kayong gameplay nito? Wala rin sa white paper sa ngayon. New Grand Prix trucks. So may trucks daw bago. Pero ay ganun pa rin. Ang gameplay pa rin yan ay kiklik mo lang 2 beses sa isang araw at napakasimple lang din. So para sa akin, hindi yan sustainable pag hindi enjoyable yung game at wala nga papasok dahil sa gameplay. Papasok lang para makapag-take profit. Pero yun pa man ay kaya naman doon lang i-sustain. Pero sabi nila yun. Ang nakikita ko po
po, hindi ganon. So tignan natin guys, November 7 kung ano maging impact niyan yung hindi ka na makamint nitong mga characters na to at sa marketplace na lang daw mabibili. So malaking impact siguro yan sa game. Isa pang napansin natin guys, ito namang sabi ko nga kanina, average yung laki ng liquidity nila para sa ganitong klaseng game. At so medyo malaki-laki pa yan bago maubos yan. Kaso nga lang, nung tinignan ko po itong holders nito guys, ay ang nakalock lang itong liquidity nila na 2%. So yung lahat ng hindi nakalock ay kasama po yan sa red flag natin. Kasama po yan sa risk naman dito sa pagpasok. Pero ganun pa man, mayroon pa rin mga pumapasok guys kasi alam naman nila sa sarili nila na kaya nilang i-ROI ng mabilisan. So yun yung mga risk taker talaga. So yun yung review natin guys. Ito naman yung risk meter base na nakikita natin dito. Wala tayong masyado makikita at ang earning nga lang yung kapansin-pansin dito na mabilis nga yung ROI at ganun pa man, ganun kabilis yung ROI, ganun din kabilis na mamatay kadalasan yung mga games. So tignan natin kung aabot or anong impact sa November 7, kung aabot pa ba to sa November 7, kung aabot pa ba to kung ilang araw aabot tong Monster Grand Prix. So yung risk meter na yan ay based lang din sa opinion natin guys, based lang din dito sa ni-review naman natin. Hindi po yan 100% accurate. So lahat po ng desisyon nasa inyo po at maging responsible po kayo sa mga investment po ninyo. So Monster Grand Prix, ayan, no gas, mint oracle at fast ROI sa tingin ko. Yun yung masasabi ko guys. So hanggang dyan lang po muna para sa Monster Grand Prix sa ngayon. Tignan natin sa mga upcoming updates nila. At syempre, huwag niyo po kalimutan mag-subscribe sa ating channel at i-click ang notification bell para laging making updated sa mga usapang play to earn. Paki-like na rin po at share itong video. Yan lang po muna sa ngayon. See ya guys!